Karenliz TV, and for today's video, isang makeup tutorial. And obviously, naka-red ako dahil it will be a Valentine's makeup look, makeup tutorial. Yan, medyo, alam niyo naman ako, pag mga makeup tutorial, laging madali lang dahil huwag natin gawing komplikado ang buhay. So, yan. And also, dumating na rin yesterday yung aking Clutz brushes. So, ito siya guys, so. Nalinisan ko na siya. So, para pwede na gamitin ngayon. Iba, ang sabi ay kamukha daw ng Divisoria brushes. Parang alam ko may nag-comment na ganun kay Mama Ann na video. Pero hindi guys, sobrang lambot. Hindi dahil super fan ako ni Mama Ann Clutz. Hindi sa pagiging bias, pero kahit sabihin nyo bias ako. Pero pag kayo mismo ang nakahawak doon sa brushes niya, Diyos ko, hindi siya comparable doon sa Divisoria brushes. Wait lang guys, kukuha ako ng brush from, kasi yung mga brushes ko ay from Divisoria or yung mga artist studio. Pero ito, yung parang yung Divisoria brushes. So, ito siya guys. Oh, ito yung galing Divisoria and ito yung brush ni Mama Ann. So, yan. So, yung kay Mama Ann, nakita nyo yung ganito niya, yung, ano ba, frenule. Talagang rose gold. Ito, gold. And then yung sa brush, sa bristles talaga niya, iba yung lambot nung kay Mama Ann, as in. Tsaka, hello, pangalan ni Mama Ann pa lang, diba? Tsaka ito, nung binili ko to nun sa Divisoria, parang mabilis na matanggal yung handle niya. Ito, parang maghihiwalay na yung dikit. So, yun. At saka, hindi pantay-pantay yung brushes. Pero itong kay Mama Ann, girl, 500. Bili ka na din ng ganyan. Yung ganong brush sa Divisoria, alam ko mas mura. Pero pag binibenta online, parang mga 500 din. So, instead na yun, ito ang bilhin mo. Lalo na kung beginner ka. Tsaka kung totoong fan ka ni Mama Ann, buy ka na yan. O, diba? Parang Mama Ann lang bago ka gumawa ng tutorial. Madami mula tayong mga chika. So, syempre, dahil gusto ko ipagtanggol si Mama Ann, ang sinasabi na these brushes are parang Divisoria. Hindi talaga, girl. So, yan. Let's start with the tutorial. Saan na? Makalat. So, first, of course, prime tayo ng face. Girl, first date nyo. Wag oily, diba? So, para budget-friendly pa rin, as usual, QuickFX No Shine Mattifier. Lalo na sa mga oily na areas. Yan, yung T-zone. And, kung ako, ilagay mo na lang sa the rest of your face, diba? Para sure na yan. Bago tayo mag-foundation, dahil eyeshadow tayo later, mag-start na tayo sa kilay. So, merong angled brush, si Mama Ann Clutz. So, ayan guys. And, ang ganda. Ang nipis. Siguro, much better lang to if may spoolie din. Kung pang brows talaga to. Pero, ganda. Ganda siya. Sabagay, it's a beginner brush. So, parang ano din to, eyeliner. Siguro sa next brush, alam mo yung parang mas maganda, mamaan yung parang sa real techniques na nakalagay dito. What kind of brush. Lalo na kung para sa beginner, diba? So, kunwari, Clutz dito, tapos sa kabilang side, merong eyeliner brush. So, anyway, I'm going to use the BYS Brow Definition Kit, as usual. So, yeah, let's go on with the brows. Ang ganda ng kapit. I love it. Alam, mapapalitan na yung sa Eco Tools ko. Ang ganda nito. Oh, diba? Oh, pack precise. Inuna ko yung brows kasi nga, after brows, eyeshadow. Actually, ilang beses ko na ginamit sa tutorial tong BYS Brow Definition Kit. So, minsan hindi ko na nga siya pinapakita. Meron akong how-to video using this product. So, gagawin ko na off-camera yung kabilang side para hindi niya na makita yung aking struggles. Merong brush ni Mama Ann na actually parang same sila. Pero parang pwede siyang concealer or eyeshadow brush. So, I'll be using Dermacol. Para dyan. So, a little goes a long way with this product.
Kasi pakak to. So, para lang mas malinis yung gilid-gilid. Sensya na, kailangan matinding konsentrasyon. So, the struggle is real. So, zinom ko kayo. Next, I'll be using the VDL primer for eyes. Alam nyo, hindi talaga ako masyado naniniwala sa primer. Pero, dahil dito, naniniwala na ako. Iba ang pop ng color pag naka-primer and iba yung kapit. So, syempre, hindi naman kailangan pakhak ang eyeshadow natin dahil Valentine's Day. So, I'll be using the Nude 3, BYS Nude 3 palette. And meron po tayo dito mga eyeshadow brushes. So, actually, itong malaki na to, parang pwede rin siyang eyeshadow brush, para siyang blending brush. Ito, medyo dense, and then yung eyeshadow brush natin. So, yan. Gagamitin natin itong flat eyeshadow brush dun sa ating base. And I'll be using the shade Caramel. Oh, diba? Ang bilis kasi ang laki niya. Next, yung dense na brush. And I'll be using the shade Chocolate. Ito. Diba? Parang dark chocolate. Dito sa outer corner of the eyes. Blend lang ng blend dahil, ayan nga, blend now, aura later. So, aura tayo later. Aura tayo sa Valentine's Day, diba? So, blending is key para sa magandang eyeshadow. Blend, blend, blend para maka-aura. So, yung residue nung color ng chocolate, yan, kalat mo lang ng ganyan. Hindi ko gusto masyado yung highlighter or yung metallic colors nitong Nude 3. So, later na lang tayo maglalagay ng highlighter kapag nandun na tayo sa highlighter part ng face. Madali na yan ilagay dyan. Kasi, huhulihin ko naman yung pag-eyeliner or pag-eyeshadow. Ay, pag-eyeliner at saka paglalagay ng false eyelashes. So, bago yon, gamitin ko muna yung shade na cream. Nakita ba? Yan. And I'm using the eyeshadow brush or yung flat brush. Ito kahit mahaluan siya ng shade na caramel kasi mas maganda. Tapos, balik tayo dun sa blending brush, na dito sa dense brush para ibalik yung chocolate, yung intensity ng chocolate. Chocolate mo. Tapos, add tayo ng chocolate under. Girl, foundation na tayo. So, I'll be using the Maybelline Fit Me Matte Plus Poreless Fit Me Foundation in the shade 128. So, this one naman is flat ang top, pero angled. Kabuki brush. Yan. Ang ganda ng blending. I love it. I love it. Tapos gamitin kong concealer, Dermacol. Although foundation to. Gusto ko kasi to as concealer. Kanya-kanyang thrift lang na. Just makeup lang naman to. Unti-unti lang kasi nga, diba? A little goes a long way. So, bago pa mag-crease, gumagamit ako nito parang tapered brush. Hindi pala, parang tapered brush and loose powder ng Fashion 21. Ibe-bake ko lang. Also, magbe-bake ako sa nose. Kahit hindi ko siya nilagyan.
So, maghintay na lang tayo ng mga ilang minutes. Tapos, ibabuff na natin yan. So, after ng baking, I'll be using this big brush. Parang blush brush, pero tapered yan. Parang face powder brush na tapered. So, ito yung kanyang smaller version. Ito yung big version. So, yan. Ibabuff na natin yan. Ang maganda kasi dyan yung nakapasok siya sa mga ganito. Ang ganda. Ang ganda na tong brush na to. Pang bronzer, I swear. So, contour na tayo. As in, lalas ko na yung finishing touches ng eye makeup natin. Anyway. I'll be using this EB Contour Duo. Although, ang laki niya. Ang laki nitong brush na to para dyan. So, ito yung gagamitin natin. Yung angled brush. Parang contour brush or blush brush. Pero maganda kasi sa kanya talagang mas define yung contour mo. Tapos, para sa nose contour, so ito yung gagamitin ko, yung dense na blending brush. Next, for the blush, ito namang Blush Crush from Krave Minerale in the shade Lollipop. Lolly, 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 let me see you, lobat nani, lolly, lolly, malobat nami. Okay, so yun nga, Blush Crush, and gagamitin ko to round kabuki brush. So, medyo rounder siya compared dun sa isa. And maganda siya for blush kasi yung talagang andyan lang yan. Parang ganun pa. So, loose powder blush to. So, medyo marami siyang kakapit na color. So, dapat onti-onti. Yun naman maganda dito sa brush na to. Kasi nga, makakontrol mo. Hindi kung saan mapupunta yung blush on mo. So, pabebe na blush on lang, diba? For the highlighter, gagamitin ko Skin Potions Glow Bomb. One of my talaga favorite highlighter palette of all time. Kasi nandiyan na lahat eh. So, you have here kasi diba pang morena, pang mestiza, pang tamarang, yellow undertone, pink undertone. So, for the lipstick, so light lang tayo. Hindi tayo mag-red dahil pang ano to, huwag masyadong vongy shoes. So, the lipstick I'll be using is Skinlab Naturals in the shade Cyna. Maganda tong lipstick na to. Very moisturizing. So, hindi nyo naiisipin na dry ang lips nyo. And then, gagamitin ko naman tong Colourette, what do you call this? Lip lacquer in the shade Zarya. Ito yung kanilang lip gloss. Oh, diba? Fresh! So, maglalagay lang tayo ng highlighter sa, ay, ito. Ito. Yun, nasa gitna. I'll be back na meron na akong false eyelashes. Thank you, Malos, for watching. Hope you enjoyed this video. Please don't forget to subscribe, like, and comment. And of course, keep in mind, more positivity, less negativity. Happy Hearts Day, Malos. Bye!